母さん、でもまだすごいですよ。この細かい根が切れてね、この子あんまりきつやったらこのタケノコが傷つくと、よいしょ、ちょうどさい。すごいでかいね。みんな赤いのって。Ito po ang labong dito sa Japan. Gagawin po natin. Sa dulo. Ayan po. Lulubog ko po dyan. 2 pirasong siling, ito po siling labuyo. Ipa ng palay. Yung pinong-pino na po na ipa ng palay. 1½ cup. Pakukulaan ko po ito ng 1 oras hanggang sa lumambot. Na po yung kalan. 1 oras na po. Ayan. Hayaan lang po natin sa kaldero hanggang sa lumamig. Gasan po natin. Gasan po natin. Po, ito na po.